Anong sinabi mo? Ikaw ang nawawalang gabo na napapaslang sa aming lahat? Tama ka. Ako ang nasa propesiya. Ang sariling dugo ninyo. Ang uubos sa inyong lahat. Magandang araw sa iyo, Kaywaga. Noon pa man ay tagapakinig mo na ako at halos lahat ng kwentong naipadala sa iyo ay napakinggan ko na. Ang buhay ng tao ay talagang mahiwaga. Maraming kababalagan ang mahirap ipaliwanag, lalo na sa mga panahon noon na wala pang social media na halos madilim pa ang kapaligiran. Itago mo na lang ako sa pangalang Dante, Tubong Kapis, at ang lahat ng mga pangyayaring ito ay naganap sa mga panahong binata pa ako. Ay Dante, ipagpatuloy mo nga itong sinisibak kong kahoy. Kanina ko pang hindi mabiyak-biyak ito. Sobrang tigas. Matanda na ho kayo, Itay. Sinabi ko naman ho sa inyo na ako nang bahala dyan. Kayo rin ho kasi itong nagpupumilit. Akin na ho, Itay, ang pangsibak. Ipinagpatuloy ni Dante ang pagsisibak ng kahoy hanggang sa makaramdam siya ng kakaiba na noon niya pa lamang naranasan sa edad na 18. Ano ba ito? Bakit parang nalalamig ang buong kong katawan? Tatay ko! Tatay ko! Hanggang sa mabitawan na ni Dante ang pangsibak ng kahoy dahil sa hindi niya malamang dahilang pakiramdam. Ay Dante, ano bang nangyari sa iyo? Ikaw ang anak mo. Dalilapitan mo. Baka matumba pa yan sa kanyang paglalakad. Ano bang nangyari sa iyo, anak Dante? Pasensya na po, Itay. Hindi ko rin po alam kung anong klaseng pakiramdam ito. At yung balat ko po sa may braso, patuloy po sa kanyang pagsakit. Gusto mo bang patingnan kita sa albularyo? Para naman masuri ka roon. At nang malaman natin ang dahilan patungkol dyan. Hindi na po siguro, Itay. Maya-maya lang po wala na ito. Kailangan ko lang po siguro ng pahinga. Siga't maupo ka na muna rito. Huwag mo na munang isipin ang sinisibak mong kahoy. Talagang may kakunatan ng kahoy na yon. Kaya siguro nakaramdam ka ng palalamig at panghihina. Siguro nga ho, Itay. Nanatili si Dante sa kanyang pagpapahinga hanggang sa hindi niya namalaya na nakatulog na pala siya roon sa kanyang kinauupuan. Dante anak, gising na. Kakain muna tayo ng tanghalian. Naghihintay na rin ang iyong tatay ko sa may mesa. Halika na, tumayo ka na riyan. Opo, Nanay Lina. Eto ang plato at kutsara mo. Kumain ka na riyan. Salamat po sa pagintindi sa akin at pag-aasikaso. Hayaan niyo po balang araw, Inay at Itay. Makakatulong na po ako sa inyo. Hindi lang po dito sa gawaing bahay, pati na rin po sa paghahanap buhay. Siya nga po pala, Nay, Itay. Ipinagtataka ko lang po bakit po ang tanda niyo na para sa edad ko? Ibig ko pong sabihin sa edad ko po ngayon at sa edad ni Nanay. Kung tutusin po matanda na po siya, na kung tatansyahin hindi na po ako maaaring ipanganak. Totoo po bang anak niyo po ako? Madaling napahinto sa pagkain ng dalawang matanda hanggang sa magkatinginan silang dalawa na para bang nag-uusap ang kanilang isipan sa kadahilanan sa mga panahong iyon ay hindi pa alam ni Dante ang katotohanan patungkol sa kanyang buhay, kung sino nga ba siya at kung saan siya nanggaling. Oo naman anak. Ikaw ang nag-iisang anak namin. Wala nang iba. Wala namang imposible. Kahit na matanda ng nanay mo, menopausal baby ka. At yun ang katotohanan. Bakit mo pa ba naitanong iyan? Kinukutya po kasi ako noon ng mga kaibigan ko. Ang sabi po nila ampun daw po ako. Kaya po ngayon na malaki na ako, naisip-isip ko lang na may tanong sa inyo. Ay naku naman Dante. Pinahihirapan mo pang sarili mo. Anak ka namin ng iyong Nanay Lina at mahal na mahal ka namin. Yon ang lagi mong pagkakatandaan. Nang dumating ka sa aming buhay sa'yo na umikot ang mundo naming mag-asawa. Dahil sa nag-iisa ka lamang naming anak at ikaw ang hulog ng langit sa amin. Walang duda roon. Sige na't ipagpatuloy mo ng iyong pagkain. Lalamig na ang kanin at ulam.
Nanatiling tahimik si Nanay Lina ng mga oras na yun at nagpatuloy na lamang sa kanyang pagkain. Subalit hindi maiwasan ng matanda na para bang may iniisip ito patungkol sa tunay na katauhan ni Dante. Kinagabihan sa 10 oras ng gabi, mga bandang 12:00 ng madaling araw, muling nakaramdam si Dante ng kakaiba na naging dahilan ng kanyang pagising sa kanyang mahimbing na pagkakatulog. Ano na naman ba ito? Kanina lang inanlalamig ako. Tapos ngayon, mainit naman ang pakiramdam ko sa aking buong katawan. At para bang tumatalas ang pandinig ko, pati na rin ang aking pangamoy. Kahit na ang mga huni ng ibon at kuliglig, para bang nasa may tenga ko lang. Hanggang sa maya-maya pa. Ano ito? Bakit kumakapal ang buhok sa braso ko? Pati na rin ang aking kuko ay patuloy sa paghaba. Tatay ko, Nanay Lina, ano pong nangyayari sa aking katawan? Lina, ito na nga bang kinatatakot ko. Lumabas na ang tunay na pagkatao ni Dante na hindi natin mapipigilan dahil sa propesya patungkol sa kanyang lahi. Kunin mo ang kadena, Lena. Pasensya ka na anak, Dante. Baka hindi mo pa makontrol ang iyong sarili sa pagbabago. At pati kami at ang mga tao dyan sa labas ay maaaring madamay. Gamit ang kadenang matagal nang nakahanda para kay Dante, sa kadahilan ng alam ng dalawang matanda ang tunay nitong pagkatao na nanggaling sa lahi ng mga gabunang aswang. Pasensya ka na anak, Dante. Kinakailangan namin itong gawin sa iyo upang hindi ka makapanakit ng tao. Pangsamantalay nakatali ka muna rito, pero hindi ka namin papabayaan ng iyong inay. Mahal na mahal ka namin anak. Sanggol ka pa lang. Kami na ang nag-alaga sa iyo at itinuring ka naming tunay na kadugo. Hanggang sa lubusan ng mawala sa sarili itong si Dante na nakatali ang buong katawan sa haligi ng tahanan na patuloy na nag-aangil. Nanatili ang pangyayaring yun. Umabot ito ng 3 buwan na patuloy ang kanyang pagdurusa habang nakatali sa kadena. Hanggang sa isang araw, nagimbita ng isang albularyo itong si Tatay ko upang masuri itong si Dante dahil sa wala ng pagbabago ang kanyang ugali na nagpapalit anyo sa gabi. Subalit sa umaga isang normal na tao, ngunit para siyang nababaliw na wala na sa kanyang sariling katinuan. Sambit pang wika ng albularyo matapos suriin at gamutin si Dante. Hindi ako maaaring makialam ko dahil ang batang ito ay may kaakibat na sumpa. Anong sumpa ang sinasabi mo? Ayan na nga ang patunay sa iyong harapan. Isa siyang aswang na gabunan. Gawin mo na ang maaari mong gawin. Basta wag mo lamang siyang sasaktan. Pagalingin mo siya parang awa mo na. Alam mo ang sinasabi ko, Mangiko. Hindi ko maaaring pakialaman ang propesiyang nakalaan sa batang ito. Nakasalalay sa kanyang mga kamay. Ang ganti para sa kanyang mga magulang. Kilala mo ang pinagmula ng batang ito. Huwag ka nang magkaila sa akin, Mangiko. Dahil hindi nagsisinungaling sa akin ang aking gabay. Kung gayon ay wala ka rin palang magagawa sa aking anak para muli siyang manumbalik sa dati. Maraming salamat sa iyo, Ginoo. At sa pagtungo rito sa aming tahanan, sana ay huwag mo nang ipagsabi ito kahit na kanino. Ang patungkol sa katauhan ni Dante, yon ay pakiusap ko lamang sa iyo, Ginoo. Huwag ko kayong magalala, Mangiko. Batid ko ang pinagdaraanan ng batang ito ngayon. Lumalaban siya. Hintayin ninyo ang muli niyang pagbabalik. Sige at magpapaalam na ako, Mangiko. Subalit ito lamang ang payo ko sa iyo. Kung sakaling manumbalik na itong si Dante, sabihin mo na ang lahat ng katotohanan sa kanya upang mawala na ang pag-alinlangan sa kanyang isipan at mabuo na ang kanyang tunay na katauhan. Masusunod, Ginoo, ang iyong payo. Hayaan mo't sasabihin ko ang lahat sa kanya at kung papaano siyang natungo sa amin magmula sa kanyang pagkabata. Umabot ng 1 taon ang sakripisyong nangyari kay Dante at tinagurian na nga siyang nababaliw. Pati na rin ang ibang mga taong naghahanap sa kanya, lalong-lalo na ang kanyang mga naging kaibigan. Ano ba namang nangyari kay Dante? Ang haba na ng buhok niya, tapos gulo-gulo pa, at ang baho ng singaw ng kanyang katawan na nanggagaling din sa kanyang silid.
Matagal na panahon din natin siyang hindi nakita, no? Kaya sinadya na natin siya sa kanilang tahanan para naman matunghayan kung ano nga bang sitwasyon niya. Hindi ko mapigilang maawa kay Dante, pati na rin sa kanyang dalawang matandang magulang. Hirap na nga sila sa pamumuhay. Naging pabigat patuloy si Dante. Ano ka ba naman? Hindi naman ginusto ni Dante ang nangyari eh. Sana lang manumbalik niya si Dante sa dati. Naaawa rin ako sa kanyang mga magulang. Kahit papano nga nagabot ako ng kunting salapi para naman makatulong sa kanilang pang-araw-araw doon. Ay naku, ang buhay nga naman, oo. Hindi talaga natin masasabi ano. Pero may bali-balita ako tungkol kay Dante. Ano naman ang nabalitaan mo? Kaya lalaki mong tao eh, chismoso ka. Narinig ko lang naman ang usap-usapan na yun. Na kapag may napapadaan daw sa tahanan nila Dante, may naririnig silang umaangil. Lalo na sa 10 oras ng gabi. Baka naman yung aso lang na nakatali doon. Hindi daw yung aso. Dahil patuloy raw ang pangingilabot ng kanilang braso sa tuwing mapapadaan sila sa tahanan nila Dante. Ay naku Mayok, tara na nga. Nakikinig ka kasi sa mga chismoso dyan na wala namang ebidensya. Kumalat ang usap-usapan sa kanilang lugar patungkol sa katayuan ni Dante at sa pagiging aswang umano nito na patuloy namang inililihim ng dalawang matanda. Ay naku anak Dante, kailan ka ba babalik sa iyong matinong kaisipan? Para naman mawalan ang pangamba namin ng iyong inay sa patuloy naming pag-aalala sa iyo. Hanggang sa dumating na lamang ang isang araw, habang nagpapahingang dalawang matanda sa katanghaliang tapat. Sa pagkakataong yun ay muli nilang narinig ang tinig ni Dante na tinatawag ang kanilang pangalan. Tatay ko, Nanay Lina, nagugutom po ako. Baka po pwedeng bigyan niyo po ako ng pagkain. Madaling nagtungo ang dalawang matanda kung saan nakatali itong si Dante na sa mga oras na yun ay tila nanumbalik na sa kanyang kaisipan. Lina, humihingi ng pagkain si Dante. Ikuha mo ng pagkain at kakausapin ko lamang siyang saglit. Dante anak, kamusta na ba ang iyong pakiramdam? Tatay ko, ano ho bang nangyari sa akin? At bakit ganito ng itsura ko? Napakadungis ko habang nakatali pa ng kadena. Ipagpatawad mo anak ang ginawa namin sa iyo dahil ayaw naming mawala ka sa amin. Kesa naman kung saan-saan ka magtungo, baka hindi ka na makabalik sa amin. At kung maaaring mapahamak ka pa, mawawalan ng saysayang propesiya para may pagiganti mo ang iyong mga magulang. Ano pong sinasabi niyo, Itay? Sino pong mga magulang ang tinutukoy ninyo? Di ba po kayo ang mga magulang ko? Eto na ang tamang pagkakataon para sabihin sa iyo Dante. Dahil nasa maayos ka na muling kaisipan, kinakailangan mo itong malaman. Hindi kami ng iyong inay Lina ang tunay mong mga magulang. Isa kang gabo ng aswang Dante, pati na rin ang iyong mga magulang. Gabo ng aswang? Wag naman ho kayo magbiro ng ganyan tatay ko. Hindi ako nagbibiro sa iyo Dante. Tingnan mo ngayon ang iyong sitwasyon. Ang iyong pangangatawan ay napakalaki ng pinagbago. Itinali ka namin riyan ng ilang buwan dahil sa pagbabago mo ng anyo, pati na rin ang iyong kaisipan sa kadahilan ng hindi mo pa kontrolado ang iyong sarili na kahit kaming nag-aruga sa iyo ay maaari mong paslangin. Hindi ko magagawa yun sa inyo, Itay. Maaari mo yung magawa Dante. Tingnan mo ang paligid ng iyong pinagkakatalian ng kadena. Marami ang sira-sira dahil sa kagagawan mo dahil nawala kasi yung sariling kaisipan. Nawala nang kinikilala na kahit na sino. Ako bang may gawa niyan? Oo, ikaw nga Dante. Wala nang iba. Patawad po, Itay. Hindi ko po alam. Sino pong pumatay sa aking mga magulang? At bakit po ako natungo sa inyo? Hindi kami biniyayaan ng supling ni Lina. At matagal na panahon kami naghihintay para magkaroon ng sariling anak. Patuloy kaming nananalangin. Hanggang sa dumating ang isang araw. Habang nandoon kami sa bukid, doon ay inabot na kami ng takip silim. Gustuin man naming umuwi ng mga oras na yon. Subalit nagpatuloy ang malakas na ulan. Pati na rin ang pagkulog at pagkidlat. Kaya naman minabuti na lamang namin na manatili sa bahay kubo upang pahupain ng malakas na ulan. At sa hindi namin inaasahan ni Lina, may kumatok sa aming pintuan. Habang may karga-kargang sanggol na nakikiusap sa amin,
na madali namin siyang papasukin sa loob ng aming pinagpipirmihan. At ang sanggol na iyon ay ikaw, Dante. Ipinagkatiwala ka sa amin ng iyong mga magulang dahil ayon sa kanila, tinutugi sila ng kanilang lahing gabunan at yun ay dahil sa iyo nang mapag-alaman sa kanilang propesya na ang kanilang kadugo mismo ang lilipol sa kanilang lahat. At para mahinto iyon, kinakailangan kanilang paslangin. Subalit hindi pumayag ang iyong mga magulang, kaya gumawa sila ng paraan para maitago ka. Kaya naman natungo ka sa amin. Batid ko ang kabutihan ng iyong mga magulang. Alam kong hindi sila masama, hindi tulad ng iba pa ninyong mga kasamahan. At magmula na umalis sila sa aming tahanan, hindi na sila muling nakabalik, Dante. Dahil sa mga sinabing yun ng kanyang tatay ko, hindi na nakapagsalita si Dante. Kaya pala nababatid niya sa kanyang sarili noon na may kakaibang uri siya ng abilidad, lalo na sa bilis ng pagkilos, lakas ng pangamoy, gayon na rin ang kanyang pandinig. Anak, Dante, ito ang pagkain. Kumain ka na muna riyan. At pagkatapos mong kumain ay kakalisin na namin ang kadena sa iyong katawan at paliliguan kita tulad ng ginagawa ko sa iyo nung bata ka pa noon. Simula nang dumating ka sa aming buhay ng iyong tatay ko. Patawad anak ko, ngayon mo lamang nalaman ang lahat ng ito. Matagal na panahon namin itinago ito para sa iyo dahil ayaw ka naming mawala sa amin. Pero nasa iyo pa rin ang pagpapasya kung aalis ka sa aming tahanan para hanapin ang pumaslang sa iyong mga magulang. Salamat po, Inay at Titay, sa patuloy niyo pong pag-aaruga sa akin. Kung hindi niyo po mamasamain, maaari ho bang mapag-isa muna ako rito? Sige anak, at kumain ka na muna riyan. Tawagin mo na lamang kami kung sakali may kailangan ka pa. Nandoon lamang kami ng iyong nanay Lina. Hanggang sa lubusan ng manumbalik itong si Dante, wala na siya sa pagkakatali sa kadena. Malinis nang muli ang kanyang buhok at katawan. At magmula noon, kakaiba na ang ipinapakita nitong pagkilos na laging wala sa kanilang tahanan, lalo na sa 10 oras ng gabi. Nag-aalala ako sa anak natin, Niko. Baka kung saan-saan ay nagtutungo. At baka isang araw matagpuan na lamang siyang walang buhay. At yon ang hindi ko matatanggap. Hanapin natin siya, Iko. Makipagtulungan tayo sa albularyong kakilala mo upang mapigilan natin si Dante. Ano ka ba, Lina? Nang dumating sa ating buhay si Dante, alam na natin ang patungkol sa propesya. At ito na ang simula ng panahong iyon. Wala tayong magagawa. Ni kahit na ang albularyo ay sumuko para sa propesiyang yon upang kahit siya mismo ay hindi magambala. Itay, pabukas po ng pinto. Nandiyan na si Dante, Iko. Ako nang magbubukas ng pintuan. Anak Dante, mabuti naman at nakauwi ka na maayos. 10 oras na ng gabi. Saan ka ba nagpupunta? Huwag niyo po kong alalahanin, Inay. May hinahanap lang po ako. At isa pa kontrolado ko na ho ang aking sarili. At kilala niyo naman ho ko, Inay. Hindi ako mananakit ng ibang tao. Maliban lang sa pumaslang sa aking mga magulang. Anak, pumasok ka nga rito. Alam namin ang minimithi mo, anak. Ang makapaghigante. Kaya naman hindi maiwasan sa amin na mag-alala sa iyo. Kung pwede nga lang isamahan kita. Subalit sino ba naman ako? Niwala man lamang kakayanan para harapin ang mga gabo ng pumaslang sa iyong mga magulang. Siya nga pala, ano yung dugo sa iyong damit? Wala po ito, Itay. Dagta lang po ito ng puno. Dagta ba yan ng puno o tunay na dugo ng isang hayop? Huwag kang magkaila sa akin, Dante. Alalahanin mong kami ang nagpalaki sa iyo. Kaya kilala ka namin kung nagsisinungaling ka o hindi. Dagling na nahimik si Dante sa sinabi ng kanyang itay at nagtungo na lamang sa kanyang silid. Dante, kumain ka muna, anak. Hindi na ho, Inay. Busog na ho ako. Malaki ang pinagbago ni Dante na umuwi ito sa kanilang tahanan ng hindi na kumakain at malamang ay mga ligaw na hayop na nilalantakan sa kagubatan na nagiging dahilan ng kanyang pagkabusog. Kinabukasan ng umaga'y pinakiusapan ng dalawang matanda ang dating kaibigan ni Dante na kahit papano'y kausapin nito roon o kaya naman ay bisitahin sa tahanan. Hoy Dante, lumabas ka na dyan sa iyong silid. Hinatnat at mayok ito. Nababahala na kami sa iyo. Nakiusap na sa akin ang mga magulang mo. Napasyalan ka namin dito.
Kasi nga madalas ka na lang nandiyan dyan. Ano ba kasing nangyayari sa'yo? Akala ko ba magaling ka na? Pero bakit madalas ka pa rin nagkukulong dyan? Oo nga naman Dante, hindi ka ba nagugutom? Sabi sa akin ng nanay mo hindi ka na raw kumakain. Ano ka, may sariling pagkain sa loob ng iyong tiyan? Maya-maya pa'y dahan-dahang nagbukas ng pintuan si Dante habang nakangiti ito sa dalawa na nagwiwika ng, "Salamat sa pagbisita nyo. Ayos lang naman ako rito eh. Mas pinipili ko lamang na mapag-isa kesa lumabas ng bahay." Nako naman Dante, kung gusto mo uminom muna tayong 3 ng tuba. Libre ng kaibigan nating si Mayok. Alam mo naman ang pamilya nito, negosyante. Kaya maraming pera. Ano, tara na, sama ka sa amin? Bagyang lumingon si Dante sa kanyang itunuring na mga magulang. Tumango lang naman ang dalawang matanda na ang ibig sabihin ay muli na siyang sumama sa kanyang pinagkakatiwalaang mga kaibigan. "Inay, itay, sasamahan ko lang po silang dalawa." Sige lang anak, para naman malibang-libang ka. Kesa naman nandiyan ka lang sa loob ng iyong silid. Sige na, mag-iingat na lamang kayong 3. Sige po Tatay Isko, Nanay Lina, aalis na po kami nila Dante. Wag po kayong mag-alala, magkwekwentuhan lang naman po kami at hindi naman po talaga magpapakalasing. Nandito na tayo Mayok. Bili ka na dyan kay Aling Sara ng tuba. Maghihintay lang kami rito ni Dante sa may bakanting kubo. Samahan mo na rin ang mapupulutan natin ha. Kung makautos ka naman, Natnat. Parang ikaw pa yung may pambili Hindi naman sa ganun Mayok. Kaya nga ikaw na sinasabihan ko dahil ikaw ang may pambili. Sige na, huwag ka ng maraming reklamo pa dyan. Hintayin ka namin dito Buhay naman talaga Naisa na naman ako ng mukong na to. Kung hindi lang para kay Dante talaga, hindi ako manlilibre ng tuba sa mukong na ito. Sobrang gulang sa buhay. Aling Sara, pabili nga ho ng tuba. Samahan nyo na rin ng may pupulutan dyan. Sige. Saglit lang iha at kukunin ko lang doon ang tuba. Eto. Huwag kayong magpapakalasing mga bata kayo ha. Dahil bali-balita sa ngayon may umaaligid na aswang sa 10 oras ng gabi. Kaya huwag kayong magpapaabot ng takip silim dito. Baka kung mapano pa kayo, mas mainam na yung nag-iingat. Pati ba naman kayo Aling Sara naniniwala sa aswang na yan? Abay oo naman. Ang aswang ay isang katawang tao. Baka hindi ninyo alam na nasa isang maamong mukha ng isang tao. Yun pala'y may sa demonyong itinatago sa kanyang katauhan. At gugulatin ka na lamang isang araw na nasa paligid mo lamang pala sila. O kaya naman ay kapitbahay mo pa. Tinitakot mo naman kami Aling Sara. Ito na nga ang bayad. Ay iha, hindi ko kayo tinatakotan Basta mag-iingat na lamang kayo. Batang ito, sinasabihan ng tama ako pa yata ang masama sa kanyang harapan. Mga bata talaga ngayon napakahirap pagsabihan. Eto ng tuba Natnat. Pati na rin ang pulutan. Salamat Mayok sa libre. Mabuti na lang talaga pinasyalan natin si Dante. Ilang araw na rin akong uhaw na uhaw Malalapatan na uli ng tubang lalamunan ko. Pananggal uhaw to. Bubuksan ko na, simulan na natin. Hanggang sa maya-maya pa, patuloy nilang pinag-uusapan ang buhay ng bawat isa hanggang sa matungo kay Dante ang topic ng kanilang pinag-uusapan. Dante, huwag kang magagalit sa amin ni Natnat Total mga binata na tayo. Hindi na tayo tulad ng dati mga bata pa. May kumalat kasing balita patungkol sa'yo. Hindi ko na paliligoy-liguyin pa. Ang sabi ng mga tao dyan isa ka raw aswang. Totoo bang bali-balitang yun Dante? Huwag ka na mahiya sa amin. Mga tunay mo naman kaming kaibigan. At hindi kami matatakot sa'yo kahit na ano pa man ang sabihin mo. Tanggap ka namin Dante. Dahil ang tunay na magkakaibigan, kahit na ano pa mang kalagayan, ay hindi mag-iiwanan. Parang ako na yatang sentro ng kwentuhang ito Kaya nag-abala pa kayo para bumili ng tuba. Hindi naman sa ganon Dante. Talagang nag-aalala lang kami para sa'yo. Humingi na kasi ng tulong sa amin si tatay ko at nanay Lina. Alam mo naman ang turing namin sa 2 matandang yon. Para na rin namin silang mga magulang. Sige na, huwag ka nang mahiya. Pakikinggan ka namin. Huwag niyo akong pagtatawanan sa lahat ng isasalaysay ko. Oo naman Dante. Ang totoo niyan hindi ko tunay na mga magulang si inay at itay. At ang mga tunay kong mga magulang, sila ay mga gabo ng aswang. Kaya ang dugong dumadaloy sa aking katawan
ay may sumpa ng dugo ng mga gabunan. Ibig sabihin, isa ka nga talagang aswang? Ganoon na nga. Totoong lahat ng sinasabi ko. Pero huwag kayong mag-alala sa akin. Napaglabanan ko ng dumadaloy ng pagiging masamang gabunan dahil sa makalipas ng ilang buwan na pagkakatali ko sa isang kadena. Naniniwala kami sa iyo, Dante, na isa kang mabuting aswang at hindi kami natatakot sa iyo. Kasangga mo kaming dalawa ni Natnat. Maya-maya nang matapos na nilang maubos ang tuba, muli na silang bumalik sa tahanan nila Dante at doon ay nagpaalam ng dalawa sa matanda bago ito lubusang umalis. Tatay ko, Nanay Lina, uuwi na po kami ni Mayok. Maayos na po yan si Dante. Tingnan nyo, nakakangiti na siya. Huwag ho kayong mag-alala patungkol sa kanyang katauhan. Kaming dalawa lang ho ni Mayok ang tunay na nakakaalam. Sige ho at uwi na po kami. Baka sa mukha ni Dante ang muling pagkakaroon ng tiwala sa kanyang sarili, na may mga taong nagtitiwala pa pala sa kanya na hindi siya isang masamang nilalang. Dumaan man siya sa isang matinding proseso ng pagsubok, subalit ang mga nagtitiwala sa kanya tulad ng kanyang itay at inay ay sapat na para muli siyang manumbalik ng lubusan. Itay, inay, salamat to sa ibinigay ninyong oras. Akala ko wala nang magtitiwala sa akin at ipagtatabuhin ako ng mga tao. Pero nang malaman ko na tanggap ng dalawang kaibigan ko ang tunay kong katauhan, muli ho akong sumigla at nanumbalik ang tiwala sa aking sarili. Mabuti naman kung gayon anak. Talagang humahanap kami ng paraan ng iyong inay upang muli mong matanggap ang iyong sarili at bumangon ka sa iyong pagkakalugmok. Ito pa lamang ang simula ng iyong buhay na ani mo'y isa kang bagong silang sa katauhan ng isang gabunan. At kung ano man ang iyong layunin dito sa mundo, ayon na rin sa iyong propesiya. Mag-iingat ka na lamang anak. Basta lagi mo lamang tatandaan, may tahanan kang uuwian at nandito lamang kami ng iyong inay para sa iyo. Makalipas ang 2 taon, nagpatuloy sa paghahanap itong si Dante kung saan na nga ba naninirahan ng mga aswang na pumaslang sa kanyang mga magulang. At kahit na nga paulit-ulit na siyang nagtungo sa bukid kung saan siya ay pinagkaloob ng kanyang mga magulang, wala pa rin ang mga bakas ng nilalang na kanyang hinahanap. Darating din ang pagkakataon na muli tayong magkakaharap-harap. Ipinapangako ko sa aking sarili, pati na rin sa aking mga magulang, nakikitlan ko silang lahat ng buhay hanggang sa iparanas ko sa kanila ang ginawa nilang kalapastanganan sa aking mga magulang. Nagpatuloy na lamang sa paghahanap ng makakain itong si Dante at ang mga ligaw na hayop ang kanyang nilalantakan sa kabukiran hanggang sa makatagpo siya ng isang lalaki na kapareho niyang hinahabol ng isang baboy ramo magmula sa isang malaking puno hanggang sa magtungo ito sa mayabong na kawayanan. Akin ang baboy ramong yan. At sino kang naligaw rito sa aming kabukiran? Isang estranghero. Kung ako sa'yo, umalis ka na rito. Kesa ikaw ang kainin ko at hindi ang baboy ramo. Matalim ang dila mo. Isa kang lahing gabunan, tama ba? Hindi tayo nagkakalayo ng lahi. Sa katunayan kayo ang hinahanap ko. Ipapaubaya ko ang baboy ramong yan para sa'yo. Pero may isang kondisyon. Ituturo mo sa akin kung saan kayo nagkukubli. Nagpapatawa ka. Ikaw pa ngayon ang nagbigay ng kondisyon. Lupa namin ito. At dito ako lumaki sa kagubatang ito. At ang lahat ng mga ligaw na hayop ay pag-aari namin. Ano naman ang layunin mo? At gusto mong malaman kung saan kami naninirahan? Wala naman. Isang mababaw na dahilan lang. Matagal kong pinaghandaan ito. Pinagtibay ang aking sarili upang muling makaharap ang pumaslang sa aking mga magulang. Pumaslang sa iyong mga magulang? Bakit, sino ka ba? Ako si Dante. Isa ring gabunang tulad ninyo na itinakwil ng inyong lahi. Sa kadahilanang ako ang nasa propesiya na papaslang sa inyong lahat. Ikaw ang nasa propesiya? Paano nabuhay ka pa? Ang sabi sa amin ay kasama ka ng pinaslang. Kaya pala naaamoy ko ang isang malakas na daloy ng dugo sa iyong katawan. Nag-uumapoy ito.
dahil sa matinding galit at paghihiganti. Hanggang sa nakahanap ng tiyempo ang nilalang, madali itong kumaripas ng takbo at nagtungo sa kakahuyan na hindi namamataan ni Dante. Sana kay nagtungong halimaw na yon. Ang bilis niyang tumakbo para may ligtas lang ang kanyang buhay. Magkikita ulit tayo at hindi ako titigil hanggat hindi ko kayo natatagpuan. Ilang araw ding nanatili si Dante sa kabukiran ni wala man lamang pamalit na damit. Kaya sa bawat uwi nito sa kanilang tahanan, may kadungisan ng kanyang kasuotan, kabilang ng kakaibang amoy na nanggagaling sa kanyang katawan dahil sa pagkain ng hilaw na hayop. Inay? Itay? Mabuti naman at muli kang nakabalik sa ating tahanan, anak. Halika't pumasok ka rito. Pasensya na po kayo, Inay at Itay. Bigla-bigla na lamang po akong sumusulpot dito na parang kabuti. Pero kapag natapos ko pa ang misyon ko, mananatili na po ako rito. At ako na po mismong hihingi ng tulong sa isang albularyo para lang po sa lubusan kong paggaling. Patnubayan ka nawa, Dante, sa iyong mga pinaplano. Halika't maligo ka muna. Napakadungis mo. Maganda ka ng pagkain, Lina. Ipaganda mo siya ng kanyang paboritong pagkain. Bilisan mo. At nang matapos niyang makapaglinis ng kanyang sarili, dagling kumain si Dante ayon na rin sa kagustuhan ng kanyang inay at itay na ipinagluto pa ng kanyang paboritong ulam na manok. Ito po ang namimiss ko rito, Inay, ang ipagluto niyo po ako ng aking paboritong ulam na manok. Siya nga po pala, kamusta naman po ang kalagayan ninyo rito? Maayos naman kami rito, anak. Huwag mo kaming isipin ng iyong inay. Ang isipin mo ang iyong sarili na unti-unti mo nang napapabayaan dahil sa paghahanap sa mga gabonang yan. Napabuntong hininga si Dante sa mga sinabi ng kanyang itay hanggang sa matapos na nga siyang kumain. Pinagpahinga na siya ng kanyang mga itinuring na magulang at sa kinabukasan ng umaga, ginising siya ng tiktilawok ng manok ng mga alaga ng kanyang itay. Magandang umaga po, Itay. Ang dami niyo pa rin po palang alagang manok. Ako na po magpapakain. O eto ang pagkain. Wala ka bang lalakarin sa ngayon? Wala pa naman po, Itay. Siguro po'y magpapahinga muna ako ng ilang araw dito. Nasa na po ba si Inay? Kumuha roon ng kamuting kahoy. Gagawa raw siya ng kakanin na maaari niyang maibenta. Ganoon ho ba? Matapos ko rito ay susundan ko na lang ho si Nathan para may makatulong naman ho sa pagbubuhat ng kamuting kahoy. At kapag nakagawa na rin siya ng kakanin, siguro sasamahan ko na rin ho sa pagbebenta. Ikaw ang bahala, anak. Kung wala ka pa namang lakad sa ngayon, mabuti pang tulungan mo na lamang ang iyong inay. At nang matapos na nga niyang mapakain ng mga alagang manok ng kanyang itay, dagli na siyang nagtungo sa kanilang taniman ng mga kamuting kahoy at tinabutan niya ngang nandudo ng kanyang inay na nagdudungkal ng lupa. Iha, nagawi kaya ata rito ngayon? Opo, Inay. Naparito po ko para tumulong. Ako na po magdudungkal, Inay, at ang mga ihahagis kong kamuting kahoy sa inyo. Kayo na lang po maglagay sa sako para mamaya bubuhatin ko na rin ho. Sigurado ka ba? Opo, Inay. Ako na pong bahala dyan. Sa patuloy na pagdudungkal ng kamuting kahoy, may naaninagan si Danteng 2 tao ang nakatayo sa di kalayuan na nakaharap sa kanilang dalawa. Bakit ka natigilan, anak, sa iyong pagdudungkal? Ano ba ang nakita mo? At kanina ka pang lingon ng lingon doon sa di kalayuang yon. Wala po, Inay. Namalikmata lang po siguro ko. Nagalmusal ka na ba? Hindi pa nga po. Dumiretso na po ko rito para tumulong pagkatapos ko pong pakainin ng mga alagang manok ni Itay. Sige, bilis-bilisan na natin at ipagluluto kita ng kamoting kahoy para naman masarap-sarap ang iyong almusal. Katapat lamang niya na isausaw mo sa asukal tapos mainit na kape. Masarap na ang almusal natin sa umaga. Nagpatuloy nga si Dante sa pagdudukal ng kamuting kahoy. Subalit hindi niya maiwasang mapalingon sa di kalayuang yon kung saan kanina'y may namataan siyang nakatayo na alam niya sa kanyang sarili na hindi pangkaraniwan ng dalawang yon. Ayos na po ba ito, Inay? Sabihin niyo lang po kung kulang pa at dadagdagan ko. Ayos na ito, anak. Marami-rami na nga ito. Pero mas mainam na yung sobra kesa naman sa kulang. Binuhat na ni Dante ang lahat ng kamuting kahoy na nakalagay sa sako
At sa mulingan nilang pagbabalik sa tahanan, inilagay niya iyon sa isang plangganang may tubig kung saan ito lilinisan ng kanyang inay. Sige na anak at ako nang bahala dyan. Kukuha lamang ako ng ilang piraso para sa ating almusalan. At maya-maya na lamang ako magluluto ng kakanin pagkatapos nating mag-almusal. Matapos makapagsalita ng kanyang inay, muli siyang may naaninagan sa kanyang likuran na animoy may nakatingin sa kanya na nakakuble sa malaking puno. Saan ka po punta, Dante? Madali lang ito. Saglit lang po inay. May titingnan lang po ko ron. Babalik rin po kagad ako. Sige. Magsisiga na ako ng apoy. Dahan-dahang naglakad si Dante patungo roon. Sabay hawi ng makakapal na damo kung saan nakatayo ang malaking puno. Sino ang nandiriyan? Kanina mo pa yata kaming sinusundan. Ang akala mo ba'y hindi ko nararamdaman na isa kang gabunan? At kanina pang nagmamatsyag sa amin. Sige na ilantad mo ng iyong sarili. At kung ano man ang layunin mo sa pagpunta rito, hindi ko sasayangin ang oras mo upang magkaharap tayo. Maya-maya pa'y lumabas ang isang babae at isang lalaki. May kaedada na rin ito na nasa edad 40 hanggang 50 ng mga oras na yon hanggang sa magsalita ito sa harapan ni Dante nang, Ikaw na ba si Dante? Ang matagal na naming hinihintay. Bakit alam ninyo ang pangalan ko? Kamakailan lang, dumating sa amin ang isang mangangasong gabunan. Ipinahayag niya sa amin doon na buhay pa ang batang nasa propesiya. At ikaw nga iyon na nagngangalang Dante. Mag-iingat ka iyo. Pinagpaplanuhan ka na nila dahil sa iyong paglantad. Bakit ba parang nag-aalala kayo sa akin? Hindi ba kayo naparito para makipaglaban? Wala yun sa aming isipan iyo. Pangarap naming mag-asawang makita ka dahil ang iyong mga magulang ay kaibigan namin. Kaibigan? Kung tunay nga nila kayong kaibigan, bakit hindi nyo sila tinulungan? Anong nangyari? Wala na sila ngayon at naiwan akong nag-iisa na ipinagkatiwala sa ibang tao. Ipagpatawad mo iyo at yun din ay aming pinagsisihan. May pamilya din kaming pinag-iingatan. Ayaw din namin silang mapahamak. Ano pang pinunta nyo rito kung wala rin naman pala kayong may tutulong? Malaki ang may tutulong namin sa iyo sa ngayon. Hindi tulad noong panahon na maliliit pa ang aming 3 anak. Sandali lang, bago ko pumayag sa gusto ninyong makipagtulungan, ano bang pangalan ninyong dalawa? Baka patibong lamang itong ginagawa ninyo upang pasunurin ako at paslangin ninyong sama-sama. Tawagin mo kong Aling Ana at ito naman ang aking asawang si Enrico. Ibubuwis namin ang aming buhay upang kahit papaano ay makabawi kami sa iyong mga magulang. Kasama ng aming 3 anak ay tutulong sa pagsupil sa masasamang gabunan na aming pinagsilbihan noon ng mahabang panahon. Nasaan ang mga anak ninyo at bakit hindi nyo sila kasama? Iniwan namin sila roon para hindi makahalata ang aming pinuno. Saka kami nagtungo ritong mag-asawa at nagkaroon kami ng pag-asa nang malaman naming buhay ka pa. Nakasalalay sa iyong mga kamay Dante ang propesiya upang matigil na ang kasamaan ng ibang mga gabunan doon na matagal na naming sinisikmura ang kalupitan. Lalo na sa mga normal na tao at hayop na kanilang binibiktima. Binigyan ni Dante ng pagkakataon ng paliwanag ng dalawang mag-asawa at pinapasok niya pa ito sa loob ng kanilang tahanan upang ipakilala sa kanyang mga itinuring na magulang. Subalit hindi maiwasang makaramdam ng takot ng dalawang matanda, lalo pat sa ikalawang pagkakataon na muli silang nakaharap ng gabunan na nanggaling sa kuta ng masasamang nilalang. Sigurado ba kayong tutulungan ninyo ang aming anak? Baka naman imbes na mapabuti siya, mas lalo pa siyang mapahamak. Alam po namin na hindi po namin makukuha ang 100% pagtitiwala ninyo. Kahit na lamang po katiting ay pagkatiwalaan po ninyo kami. Ang paraan na lamang pong ito ang maaari naming maiganti sa aming mga namayapang kaibigan. At yun po ay sa pamamagitan ni Dante. Kung gayon, ipinagkakatiwala namin sa inyo ang buhay ni Dante. At kung may mangyari mang masama sa kanya, kayong mag-asawang sisisihin namin. Tinatanggap ba ninyo yon? Tinatanggap po namin. Alang-alang po sa aming mga kaibigan na hindi po namin natulungan ng mga oras na iyon habang patuloy po silang pinapaslang. Sige,
Kailan kayong lalargang patungo roon upang makapaganda si Dante na makaharapang pumaslang sa kanyang mga magulang? Muli po muna kaming babalik roon upang magmatsyag sa kanilang mga galaw at alamin pa ang kanilang pinaplano kay Dante. At pagkatapos po ng lahat ng yon, babalik uli kami rito upang kasama na si Danteng magtungo sa lugar na yon upang supilin silang lahat gamit ang aming natitirang lakas kasama ang kamay ng propesiya sa pamamagitan ni Dante. Matapos ang kanilang pag-uusap, maya-maya pa'y umalis ng dalawang mag-asawang gabunan na muli nang dumaan sa masukal at kakawiyang lugar sa likod ng tahanan nila Dante. Inay, Itay, siguro po ito na yung tamang oras para doon. Ang pagkakataon na mismo ng propesiyang lumalapit sa akin, hindi ko na pakakawalan ito. Pagkatiwalaan po ninyo ko, Inay at Itay, at ipagdasal na muli ako makabalik ng buhay. Yun naman ang palagi naming panalangin sa iyo, anak. Huwag na huwag mong kalilimutan ang ipinangako mo sa amin na kapag natapos mo ng misyong ito, lalapit tayo sa isang magaling na albularyo upang lubusan ng mawala ang pagiging gabunan mo at mamuhay ka ng tahimik bilang isang normal na tao. Hindi ko po yun makakalimutan, Itay, dahil gusto ko pa po kayong makasama ng mahabang panahon at mamuhay ng tahimik dito bilang isang normal na tao. Sa patuloy na paglipas ng araw, oras at ng buwan, nanatili si Dante sa paghihintay, subalit ang mag-asawang gabunan ay hindi pa rin nakakabalik. Ano na ho kaya nangyari sa kanyang pamilya, Itay? Napag-alaman kaya roon na nagkaroon sila ng ugnayan sa akin? Hindi natin masasabi sa ngayon, anak. Pero sana lang ay walang nangyaring masama sa kanila at makabalik pa rin rito ang mag-asawang gabunan ng buhay upang matuloy ang inyong pinaplano. Paano po kaya kung sundan ko na po sila roon para naman malaman ko na kung anong kalagayan nila? Ayaw ko na maulit ang nangyari kay Inay at Itay, lalo pat ako ang nasa propesiya. Hindi sila maaaring madamay sa gulong ito. Hindi pa maaari sa ngayon, Dante. Ang bilin sa iyo ng mag-asawang yon ay hintayin mo sila sa kanilang pagbabalik na kahit na anumang mangyari ay wag na wag kang magtutungo roon hanggat hindi sila muling nakakabalik rito. Sa kadahilanang delikado dahil pinagpaplanuhan ka na nila na maaari mong ikapahamak at mawalang saysay ang nakalathala sa propesiya. Kinakailangan mo pa ring mag-ingat. Hindi dapat magpadalos-dalos dahil buhay mo rito ang nakasalalay, pati na rin ang mga taong maaari mo pang mailigtas. Tumayo na lamang sa pagkakaupo si Dante, nagtungo sa labas ng tahanan, nagpalingalinga sa paligid na parabang naghihintay sa pagdating ng mag-asawang gabunan. At sa bawat kaluskos na kanyang naririnig, madali siyang nagtutungo roon sa pagbabaka sakaling ang mag-asawang gabunan na iyon na kanyang hinihintay. Sinong nandiriyan? Lumabas ka sa masukal na damuhan dahil kung hindi ka magpapakilala, lulusubin kita riyan hanggang sa malagutan ka ng buhay. Kapansin-pansin kay Dante ang unti-unting paglabas ng isang lalaki. Maamo ang pagmumukha nito na halos kasing edad niya lang pero may katangkaran. Ikaw po ba ang nagngangalang Dante? Ako nga, tanong kailangan mo. Pasensya na po kung hindi kagad ako lumabas sa masukal na damuhang ito. Ikinagagala ko po kayong makilala. Ang pangalan ko po ay Kokoy. Kokoy, isa kang gabunan, tama ba? Tama po kayo. At nandirito po ako patungkol sa aking mga magulang. Sinong mga magulang ang tinutukoy mo? Si Nanay Ana po, pati na rin si Tatay Enrico, na sila pong nagtungo rito upang sana'y samahan kayo patungo sa aming kuta ng mga gabunan. Ang dalawang mag-asawang gabunan? Anong nangyari sa kanila? Sila po ang aking mga magulang. Patawad po dahil ako na lamang ang nakabalik rito. Pinaslang na po sila ng mga gabunan, pati na rin po ang aking dalawang nakababatang kapatid. Tama ang kutob ko. May nangyaring ang masama sa kanila. Madaling pinapasok ni Dante sa kanilang tahanan si Kokoy hanggang sa isiwalat nito ang lahat ng nangyari, kung papaanong nabuking ang kanyang pamilya upang tulungan siyang gapiin ang lahat ng masasamang gabunan. Halika, pasok ka rito, iha. Huwag kang mahihiya sa amin. Tawagin mo ako sa pangalang Tatay Iko at ito naman ang iyong nanay Lina. Ikinalulungkot namin ang nangyari sa iyong mga magulang at kapatid
At pati kayo ay nadamay sa kaguluhang ito. Wala po kaming pagsisisi sa nangyari. Ginusto po namin ang lahat ng yon at gusto po naming makatulong kay Dante. Ano bang nangyari? Paano nilang nalaman na nakikipag-ugnayan kayo sa amin? Ang tagapagmatsyag sa aming lugar, mahinahon ho kaming nag-uusap-usap sa loob mismo ng aming tahanan. Pero hindi namin napansin na mayroon na palang nagmamatsyag sa amin at ang lahat ng aming napag-uusapan ay isinisiwalat niya pala sa pinuno. Pinabayaan niya kami ng ilang araw at buwan hanggang sa ang lahat ay nangyari na nang bigla na lamang kaming sugurin sa aming tahanan. Wala na po kaming nagawa sa kadahilan ng marami po sila at hindi po kami handa. Pinatakas na po ako ng aking mga magulang at kapatid. Kahit na nakikita ko silang sugatan, pinilit ko pa rin makalayo upang ipaalam sa inyo ang nangyari. At nang makalayo-layo na ako, ang huling boses ko na lamang na narinig ay ang boses ng aking itay at inay na humihingi ng katarungan sa pamamagitan mo, Dante. Kung gayon, may buhay na namang nadamay dahil sa propesiyang ito. Dapat ay matapos na ang kanilang kasamaan, pero alam kong nakahanda sila sa muli nating pagbabalik at hindi rin sila titigil hanggat hindi ako napapaslang. Pangsamantalang nanatili sa tahanan nila Dante si Kokoy habang patuloy na ginagamot ang mga sugat nito sa katawan dahil sa nangyaring pakikipaglaban. Huwag kang mag-alala, Kokoy. Kapag gumaling na ng lubusan ng mga sugat mo, babaktasin na natin ang daan patungo roon upang isa-isahin sila para ipagiganti ang ating mga magulang. Isang araw ay muling nagawi sa kanilang tahanan si Mayok at Natnat at habang nandudoon nga ang dalawang ito, napansin nilang nakaupo si Kukoy malapit sa may pintuan ng tahanan. Oy Dante, ano naman yung pinagkakaabalahan mo? Habang papalapit kami ni Mayok kanina ka pang dukal ng dukal dyan sa lupa. Ano ba yung tinatanim mo? Nandyan pala kayong dalawa. Ito, nagtatanim lang ng luya sa harapan ng bahay namin. Para naman kahit papano may sarili na kaming magagamit sa bahay at hindi na kailangan bumili pa. Luya? Sa bagay, mas mainam na rin na meron kang sariling tanim. Sabi nga kapag may itinanim, may aanihin. Siya nga pala Dante, sino ba yung lalaking nakaupo ron malapit sa may pintuan ninyo? Yun ba? Siya si Kokoy, kamag-anak ko. Napasya lang siya rito sa aming tahanan. Namayapa na kasi ang kanyang mga magulang, kaya mas pinili niyang manatili rito. Ganoon ba? Pero bakit parang may sugat siya sa kanyang braso? Tapos kapag tumatayo siya dahan-dahan pa. Ano bang nangyari sa kanya? Masyado ka namang nagpapaniwalain dyan kay Dante Natnat. Paano nagkaroon siya ng kamag-anak rito? Iampon nga lang siya ni Tatay Iko at Nanay Lina. Di ba isa siyang gabunan? Oo nga pala no. Nagsisinungaling ka sa amin Dante. Sino ba talaga yan? Natawa si Dante sa kanyang mga sinabi sa dalawa upang ikuble ang tunay na katauhan ni Kokoy. Subalit kinalaunan na inamin niya rin ito na wala siyang maililihim sa dalawa niyang kaibigan. Ang totoo niyan hindi ko talaga siya kamag-anak. Isa rin siyang tulad ko. Tulad mo? Isang tulad mong gabunan? Ganoon na nga. Hindi ba siya delikado? Baka maya-maya niya natakihin niya kami. Huwag kayong mag-alala. Kung paano niyo akong nakilala, ganoon din si Kokoy. Mabuti ang kanyang mga magulang. Subalit sa kasamaang palad pinaslang din ang masasamang gabunan. Kaya nandito siya ngayon sa aming tahanan at nagpapagaling. Pwede rin ba kami makipagkaibigan sa kanya? Para kung sakasakaling meron kaming kaaway meron kaming kasanggang tulad niyo na magtatanggol sa amin. Ano ka ba Natnat? Pwede naman tayo magtulungan. Di ba tunay ko kayong kaibigan? Kaya kahit sa anumang oras pwede ko kayong matulungan. Pero hindi sa ganung paraan. Isa kang mabuting gabunan Dante. Hindi mo hangarin ang makasakit ng isang normal na tao. Sige na ipakilala mo kami ni Mayo kay Kokoy. Para naman lubusan din namin siya makilala. Halina nga kayong dalawa at ipapakilala ko kayo kay Kokoy. Pero itong tatandaan nyo ang patungkol sa lihim namin. Wag na wag ninyong isisiwalat. Dahil kapag nakalabas ito, kayong dalawa ang aaswangin namin. Grabe ka naman sa amin Dante. Magpahanggang sa ngayon di ba na pagkakatiwalaan mo naman kami? At sino namang maniniwala sa amin dito? Wala din naman di ba? Baka nga pagtawanan lang kami at sabihin lang na nababaliw. Sa bagay sa pagmumukha ninyong yan, wala talagang maniniwala sa inyo kahit na magtungo pa kayo sa barangay o kahit na kay kapitan. Ikaw talaga Dante, patuloy ka na sa pang-aasar sa amin Sa bagay mas mainam na yan.
Kesa naman tulad ka ng dati na palagi na lang nakakulong sa iyong silid. Kukoy, maabala ka namin sa iyong pagpapahinga. Gusto ka raw kasing makilala ng dalawang kaibigan ko. Ito nga pala si Mayok at ito naman si Natnat. Ikinagagalak kong makilala kayo. Kami rin, Kokoy. Nice to meet you. Kapag kailangan mong tulong namin huwag kang mahihiyang magsabi sa amin kapag nakasalubungan mo kami. Sige, tatandaan ko. Ano nga bang nangyari sa sugat mo? Mahabang istorya. Baka ikatakot nyo lang at masira ang araw ninyo kapag sinabi ko. Huwag mo na kasing kulitin, Natnat, ano ka ba? Pabayaan na natin makapagpahinga si Kokoy. Sige, Kokoy, pasensya ka na. Babalik na kami ron sa pinagtatamnan ng luya ni Dante. Sige, kayong bahala. Sige, Kokoy. Balik lang kami sa pagtatanim Magpahinga ka lang dyan. At kung sakaling may kailangan ka, tawagin mo lang ako o kaya naman si Nea Titay. Salamat, Dante. Ipinagpatuloy na lamang ni Dante ang pagtatanim ng luya at nakitulong na rin si Mayok at Natnat hanggang sa lubusang matapos ito. Ayos ba, Dante? Baka naman meron tayong snackan dyan o kahit man lang kape. Masaya na kami ni Mayok doon. Pero kung may tutulak mas maganda siguro. Kahit man lang tinapay o kamuting kahoy. Ay nako, kayong dalawa talaga. Kapag may tinulong may kapalit. Mabuti na lang at may kamuting kahoy pa kami dyan. Halina muna kayo sa bahay at ipagtitimpla ko kayo ng kape. O eto't magkape muna kayo. Sinamahan ko na yun ng kamuting kahoy Ang sarap talaga tumambay rito sa inyo. May libreng snackan pa. Halika na, Kokoy. Samahan mo kaming kumain. Sige lang, kumain lang kayo. Katatapos ko lang rin kanina. Bago pa magtakip sili may nakauwi ng dalawa hanggang sa lubusan ng lamunin ng dilimang liwanag at habang mahinahong nagpapahinga si Dante at Kokoy, mga bandang 10:00 ng gabi nang meron silang maramdaman na umaaligid sa tahanan. Dante, naririnig mo rin ba ang mga huning yun? Pati na rin ang kanilang pag-alulong. Marahil nandiyan sila sa paligid ng tahanan. Siguro nasundan nila ako. Huwag kang mag-alala, Kokoy. Akong bahala sa kanila. Manatili ka lamang rito sa loob ng silid at bantayan mo si Nea Titay sa kadela ng hindi ka palubusang magaling. Dahan-dahang binuksan ni Dante ang trangkahan ng pintuan at saka nagtungo sa paligid ng tahanan. Doon ay nagsisigaw ito habang patuloy na nagpapalit ng kanyang anyo sa kanyang pagiging gabunan. Subukan ninyong lumapit dito. May kalalagyan kayong lahat. Wala pa ring humpay ang patuloy na paggalulong hanggang sa magtungo na itong si Dante sa masukal na damuhan upang sagupahin ng mga ito sa pamamagitan ng kanyang lakas at kakaibang kakayanan. Ikaw pala ang sinasabing si Dante, ang nasa propesiya. Mukha ka namang mahina at walang ibubuga. Nagkamali yata ang aming pinuno patungkol sa iyo na matagal na naming kinatatakutan. 4 na uri ng aswang na gabunan ang nakapaligid kay Dante habang dahan-dahang lumalapit ang mga ito sa kanya upang siya'y paslangin. Wala akong dapat na patunayan sa inyo. Wala rin akong pakialam sa inyong propesiya. Kaya nandito ako sa inyong harapan upang lipulin kayong lahat na nagkaisang pumaslang sa aking mga magulang. At ayaw ko nang maulit ang lahat ng yon na muli pang masasaktan ng aking mga itinuring na magulang. Sige at lumapit kayo. Dito rin mismo sa lupang ito ay magkakasubukan tayo kung sino ang tunay na mas malakas sa atin at kung sino ang matitirang buhay. Dahil sa pangyayaring yun, 3 sa kasamahan ng mga gabunan ay nawala ng buhay. Subalit ang isa roon ay muling pinakawala ni Dante upang sabihin sa kanilang pinuno na siya at ang kanyang mga kasama roon ay susunod niyang papaslangin. Dante, may sugat ka sa iyong katawan. Halika't gagamutin kita. Wala ho ito, Itay. Gasgas lang ho ito. Anong gasgas? Patuloy ang pagdanak ng dugo sa iyong katawan. Maupo ka rito. Lina, kumuha ka ng maligamgam na tubig. Samahan mo na rin ng isang tela. Dali na, bilisan mo. Eto ang tubig. Pati na rin ang telang kailangan mo. Wag ho kayong matarantay, Tay. Gagaling din ho yan. Oo, alam kong gagaling din yan. Pero mas mainam ng gamutin
at malinisan ang sugat. Pasensya ka na Dante kung hindi kita natulungan. Ramdam ko pa rin kasi ang panghihina sa aking katawan. Hindi rin naman ako papayag na tumulong ka. Sa kabila ng iyong sitwasyon, maaari ka lang ring mapahamak. Sa dami ng sugat na tinamo mo sa kanila, kahit naman siguro sino, lubusang manghihina ang pangangatawan. Bigyan mo ako ng 1 linggong pagpapagaling. Matapos nun ay magtutungo na tayo sa kuta namin at sigurado ako may paghihiganti ko na rin ang aking mga magulang. Tinapik lang ni Dante sa may balikat itong si Kokoy at saka itong umiti sa kanya na parang wala lang nangyari. Sige na Kokoy, bumalik ka na sa pagpapahinga. Maya-maya ay magtutungo na rin ako sa silid matapos akong gamutin ni Itay. Sa palagay ko'y ayos na ito, Dante. Huwag kang masyadong kumilos upang ang benda hindi matanggal sa iyong katawan hanggang sa lubusang umilom ang sugat. Maya-maya pa'y nagpahinga ng 2 matanda. Subalit si Dante nananatili pa rin doon na hindi makatulog dahil sa mga nangyari. Pabulong pang wika nito sa kanyang sarili habang nakadampi ang kanyang kamay sa sugat sa kanyang dibdib na nagwiwika ng, "Pinuno ng mga gabunan, magkakaharap din tayo at sa mga oras na yon, sinisiguro kong ikaw ang babagsak kasama ng mga alagad mo." Kinabukasan ng umaga, narinig ni Kokoy na may nag-aararo ng kalabaw. Papasikat pa lamang noon ang araw. Dagli siyang tumayo sa kanyang kinahihigaan. Sumilip sa may bintana. Nakita niya itong si Dante na patuloy na nag-aararo ng kanilang palayan. "Dante, hindi ka ba nagpahinga? At isa pa sariwa pa yung sugat mo. Bakit nag-aararo ka na kagad ng kalabaw dyan? Baka makita ka ni tatay ko, sigurado akong pagagalitan ka." Hindi ako makatulog Kokoy. Naiisip kong pumaslang sa aking mga magulang. Lalo pat ang ilan sa kanila ay nakaharap ko na kagabi. Alam kong nararamdaman mo Dante dahil pareho lang tayong nawala ng magulang. Halika't magpahinga ka na muna. Itali mo na muna ang kalabaw at bagya ka munang huminahon. Makalipas ang ilang araw na paghihintay, gumanda na ang pakiramdam ni Kokoy at lubusan ng humilom ang kanyang mga sugat na pagpasyahan ng dalawa na hindi na magaksaya ng oras pa upang harapin ang pumaslang sa kanilang mga magulang hanggang sa magdesisyon sila kinabukasan na magtutungo na sa kuta ng mga gabunan. Eto ang mga dadalahin ninyo. Sigurado na ba kayo ngayong araw na ito? O baka naman pwede nyo pang ipagpabukas? Hindi na po kami makapaghihintay, Tay. Mahabang panahon na ho ang lumipas at ito na ho ang tamang oras para harapin sila upang pagbayaran ng lahat ng kanilang maling ginawa. Sigat hindi naman namin kayo mapipigilan. Mag-iingat kayong dalawa. Patuloy kaming mananalangin dito. Nawa ay makabalik kayo ng ligtas dahil may pamilya sa inyong naghihintay. Kami yon ang iyong inay Lina. Sige na, umalis na kayo. Nagpatuloy sa paglalakbay ang dalawa hanggang sa may makasalubungan silang 2 babae na nasa posturang Amazona. Kung hindi ako nagkakamali, gabunan kayong dalawa. Dahil ang lanang nasa aking tagiliran ay patuloy sa pagbula. Sandra, humanda ka. Maaari tayong mapalaban sa 2 ito. Hawakan mo ang punyal. Pasensya na. Hindi kami kalaban. Naglalakbay lamang kami patungo sa kuta ng mga gabunan. Oot nasa lahi kami ng mga gabunan. Pero hindi kami masama dahil isa lang rin kami sa mga biktima. Paanong biktima ang tinutukoy mo? Kabilang nga kayo sa kanila. Upang maiwasan ang sagupahan sa 2 Amazonang mandirigma, ipinaliwanag ni Dante ang lahat hanggang sa maunawaan ng dalawa ang patungkol sa kanilang layunin. Makakatulong kaming 2 sa inyo. Matagal na namin silang sinusubaybayan. Ang totoo niyan ay dun din kami papunta. Patawad kung pinagtangka namin ang buhay ninyo. Sasama kami. Nasupilin ang lahat ng masasamang gabunang yon. Muli silang nagpatuloy sa pagbaktas ng daan hanggang sa lubusang makarating sa lugar kasama ang 2 mandirigmang Amazona. Dante, nandudoon ang tahanan ng pinuno, samantalang ang mga nakapaligid na tahanan dito ay halos wala nang mapiling mabuting gabunan. Karamihan sa kanila ay sumasamba sa demonyo. Kaya kung sakali wala na tayong ititira kahit na isa at susunugin natin ang lahat ng kanilang tahanan bago natin lubusang lisanin ang lugar na ito.
Matapos makapagsalita ni Kokoy, ang dalawang Amazon ang kanilang kasama roon nang makita ang ilan sa mga gabunan ay lubusan ng sumugod nang wala man lamang paalam. Masyadong mainit ang dalawang Amazonang ito. Wala na tayong magagawa, Kokoy. Ihanda mo ng iyong sarili. Mag-iingat ka. Haharapin ko naman ang pinuno ng mga gabunan upang pagbayaran niya ang pagpaslang sa aking mga magulang. Sa pagsipa pa lamang ng pintuan ni Dante, bumungad sa kanyang pinuno ng mga ito habang nakaupo sa animo isang trono na may mga nakasabit na iba't ibang uri ng bungo, pati na rin ang mga buto ng tao. Sambit pang wika ng nilalang habang patuloy na nag-aangil. Matagal kong inintay ang pagkakataong ito, Dante. Akala mo ba natatakot ako sa iyo dahil sa propesiya? Sa pamamagitan ko, babaliin kong propesiyang yan. Hindi ako magiging pinuno kung isa akong mahinang nilalang. Nakikita mo ba ang mga bungo sa aking likuran? Kabilang riyan ang mga magulang mo na pinagtulong-tulungang paslangin. Isa kang lapastangan. Ito na ang oras ng kamatayan mo. Magdasal ka na sa sinasamba mong demonyo. Sa pagpapalit anyo ni Dante bilang isang gabunan, buong lakas niyang hinarap ang pinunong yun hanggang sa mapas lang niya ito at lubusang pera-perasuhin. Naipagiganti ko na rin ang aking mga magulang. Nararapat lamang yun sa iyo, isang masamang gabunan. Maya-maya pa'y nagtungo siya sa kinaroroonan ni Kokoy. Isa-isa pang pinagtulong-tulungan ng mga gabunang nanduroon hanggang sa lubusan nila itong malipol. Subalit nagtamo sila ng mga sugat sa kanilang katawan, lalong-lalo na itong si Kokoy habang nag-aagaw buhay na tinulungan pa ng Amazona. Ako nang bahalang gumamot sa kanya. Huwag mo siyang alalahanin, Dante. Gagaling rin ang kaibigan mo. Kokoy, lumaban ka. Kaya mo yan. Uuwi pa tayo sa tahanan, di ba? Naghihintay sa atin si Nea Titay. Doon ka na rin maninirahan sa amin at sabay tayong magbabagong buhay. Dante, salamat at nakilala kita. Totoo nga ang propesiya sa pamamagitan mo na tuloy ang digmaan ng gabunan laban sa gabunan. Okay mga kahiwaga, napakaganda ng kwento. Salamat sa nagpadala sa atin ng kwento na itinago natin sa pangalang Dante. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito mga kahiwaga, palambing naman po ng like and share. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, click mo na yung subscribe button dyan, pati na rin yung bell para updated ka sa ating mga bagong kwento. Muli mga kahiwaga, maraming salamat sa lagi ninyong pagantabay dito sa Ang Hiwaga.